Naramdaman ng Soul Insect King ang kapangyarihan na nilalabas ng Battlefield Ghost King kaya nagmadali itong makatakas upang makaiwas sa paparating na kapahamakan. Nagmadali nitong inilabas ang kanyang mga pakpak upang makalipad at makagawa ng malaking distansya mula sa Battlefield Ghost King. Ngunit huli na ang lahat para magawang makatakas ng Soul Insect King nang walang natamong pinsala. Dahil sa lakas at bilis ng Nihilatik, nagawa nitong bahagyang tamaan ang kalaban, na nagtamu ng pinsala sa kanang bahagi ng leeg nito. Dahil sa sakit na kanyang naramdaman, sumigaw ng napakalakas ang soul insect king na yumanig sa buong kagubatan ang ingay nito. Nababalot ng matinding galit ang kalaban dahil sa pambabastos ni Lin Moyo sa kanya. Dahil sa kanyang bagong nakuhang lakas sa kanyang second form, nangangako ang Soul Insect King na pagbabayaran ni Lin Moyo ang lahat ng ito. Umabot sa grupo ng mga demonyo at dragons na tumatakas ang sigaw ng Soul Insect King, silang lahat ay napahinto dahil sa gulat na kanilang narinig. Napatano silang lahat sa bawat isa kung sino ang nangangahas na makipaglaban sa Soul Devouring Insect King. Ngunit, wala silang maisip kundi ang ating bida, na iniwan nilang mag-isa habang sila ay ligtas na makatakas mula sa kapahamakan. At ngayon na pagtanto nilang lahat na tila nilalabanan na mag-isa ni Lin Moyo ang territory boss ng kagubatang ito. Inihayag ng isa sa kanila na huwag na nila itong intindihin sa ngayon, ang kailangan lang nilang gawin ay tumakbo. At kailangan nilang gawin ito ng may distansyang makakaya nila dahil ang kapangyarihan ng isang Lord Territory Boss ay hindi birok. Ang sigaw ng Soul Insect King ay isang paraan din ng kalaban upang humingi ng tulong mula sa kanyang mga alagad. Mula sa malayo, makikita ang daan-daang mga alagad nito na mabilis na lumilipad, layuning magbigay ng kanilang tulong sa kanilang hari. Ngunit, ang presensya ng daan-daang mga insektong paparating ay nagbigay lamang ng kasiguraduhan para sa ating bida na manalo sa laban ngumiti si Lin Moyo at tumilim ang kanyang tingin nang makita ang daan-daang insekto. Inihayag ng ating bida na perpekto ang pagdating nilang lahat dahil magagamit niya ang napakaraming bilang ng mga insekto bilang mga sakripisyo para sa kanyang corpse explosion. Nang maabot na ng daan-daang mga insekto ang eksaktong distansya, itinaas ng ating bida ang kanyang kamay at kaakibat nito ang paglabas mula sa lupa ng daan-daang mga matatalim ng ngipin. Ang daan-daang matatalim ng ngipin na ito ay ang skeleton fangs ng ating bida, isang perpektong kasanayan para sa kanyang long-range attacks laban sa daan-daang mga insekto. Walang kahirap-hirap at sabay-sabay na pinagpapatay ng ating bida ang daan-daang bilang ng mga insekto. Dahil sa talam ng mga skeleton fangs, walang kahirap-hirap itong tumagos sa bawat katawan ng mga insekto. Ang mga yumaong mga insekto ay nahulog, at ito na ang inaante na sandali ni Lin Moyo. Daan-daang mga walang buhay na katawan ang nahulog sa kinalalagyan ng Soul-Devouring Insect King. Ngumiti ang ating bida dahil umaayo na sa kanya ang agos ng labanan. Inihayag ni Lin Moyo na kanina pa niya inaante ang pagkakataong ito na magpakita ang maraming bilang na mga insekto at gamitin ang kanyang corpse explosion upang pahinain ang estado ng Soul-Devouring Insect King. Sa pag-activate ni Lin Moyo ng kanyang corpse explosion, binalot ng namumulang enerhiya ang kanyang mga palad at itinuon ito sa mga nahuhulog na mga walang buhay na insekto. Ang mga katawan ng mga yumaong insekto ay nagsimulang maglabas ng pulang liwanag bilang simbolo ng paparating na pagsabog. Ang pulang liwanag na kanilang nilalabas ay nagbigay kalituhan sa Soul Insect King na lumingon sa kaliwa at kanan upang suriin kung ano ang maaaring mangyari at malaman kung anong klaseng kapangyarihan ang ginamit ng ating bida. Habang abala ang Soul Insect King sa posibilidad na mangyayari dahil sa namumulang liwanag, nagbigay ito ng pagkakataon para sa Battlefield Ghost King na ipadala muli ang kanyang nihility. Dahil sa pagiging abala ng Soul Insect King, hindi nito nagawang makailag sa nihility at direktang tinamaan ang kanyang katawan. Kasunod ng pagtama ng nahihilati ng Battlefield Ghost King, inaktibo na ni Lin Moyo ang kanyang corpse explosion. Nagkaroon ng sunod-sunod na pagsabog sa katawan ng Soul Insect King dahil sa presensya ng maraming bilang na yumaong insekto. Dahil sa daming bilang ng pagsabog ng corpse explosion, naging sapat ito upang mapahinto ang Soul Insect King sa kanyang kinalalagyan at makatamo ng matinding pinsala. Dahil sa pagnanais ng ating bida na matapos agad ang laban, inutusan ni Lin Moyo ang kanyang undead general na sundan agad ang kanyang opensa at huwag hayaang makapag-recover pa ang kalaban. Sa utos na yun, itinaas ng undead general ang kanyang sandata at inutusan ang kanyang buong legion na sugurin ang soul-devouring insect king at tapusin na ang buhay nito. Ang mga skeleton mages ay naghanda ng kanika nilang mga elementong mahika upang ipadala sa naghihinang soul insect king. Nilamon ng mga sari-saring elementong mahika ang kalaban, makikita ang mga nagngangalit na fire, lightning, ice, at wind elemental attacks. Itinaas ng soul insect king ang kanyang braso upang bigyan ng depensa ang sarili, ngunit dahil sa kanyang naghihinang estado, nahirapang gawin ito. Kaakibat ng mga nagngangalit na elementong mahika ay ang maraming bilang ng mga Skeleton Warriors na pinaliligiran na ang kalaban. Sungugod ang maraming bilang ng mga Skeleton Warriors at pinagtataga nila ang naghihinang Soul Insect King. Sa kabila ng kanyang mahinang estado, hindi pa rin ito sapat upang tuluyan siyang may tamba. Ang mga opensa ng Skeleton Warriors at Skeleton Mages ay nagbigay lamang ng galit sa Soul Insect King, na naging dahilan ng kanyang pagbitaw ng matinding sigaw. Kasunod nito, tumapak ng napakalakas sa lupa ang Soul Insect King, na yumanig sa kanilang kinatatayuan. Ang puwersa ng pag-apak ng kalaban ay nagdulot ng malakas na shockwave na naging sanhinang pagkasira ng lupang kinatatayuan nilang lahat. Naging sapat ang shockwave na ito upang tuluyang ihiwalay ang lupa at nagkaroon ng malalim na bangin. Ang Soul Insect King kasama si Lin Moyo at ang kanyang buong mga alagad ay tuluyan ng nahulog sa bangin na ginawa ng kalaban. Ang sigaw na pinakawala ng Soul Insect King ay umabot na rin sa grupo ng mga tao. Kung saan silang lahat ay napahinto at napatanong sa isa't isa kung ano ang nangyayari. Dahil ang sigaw na kanilang narinig ay tila isang iyak mula sa sakit na nararamdaman, Napatanong silang lahat kung mayroon bang nangangahas na makipaglaban sa isang territory boss. Kung ito man nga ang nangyayari, naiisip nila ang mga items na maaaring ibigay ng isang territory boss. Ang lahat ng item drops na maaaring ibigay ng isang lord territory boss ay mga high quality items na hindi kayang tumbasan ng halaga ng salapi. Ngunit Karamihan sa kanila ay tutol sa ideya na sugurin ang boss at umasang makakuha ng item drops. Para sa kanila, mas mahalaga pa rin ang kanilang buhay, at inihayag sa iba na ituon na lang ang kanilang pansin sa pag-alis sa lugar na ito at makatakbo ng ligtas sa kapahamakang dulot ng isang Lord Territory Boss. Sa pagbabalik sa kwento, makikita ang ating bida kasama ang kanyang mga alagad na nahuhulog sa bangin na ginawa ng Soul Insect King. Upang malayo sa kapahamakan, inaktibo ni Lin Moyo ang kanyang skeleton armor at inutusan ang kanyang mga alagad na ihanda ang kanilang sarili sa maaaring patibong nagagawin ng kalaban. Maayos na narating ni Lin Moyo ang ibabang bahagi ng bangin at ganoon rin ang naging katayuan ng kanyang mga alagad. Sa kanilang pagbaba, naruroon ang Soul Insect King na inaabangan ang kanilang pagdating. Habang binubuo pa ni Lin Moyo at ng Undead General ang kanilang mga sundalo, naruroon na ang Soul Insect King, handa ng suguri ng hukbo ni Lin Moyo. Ngumiti ang Soul Insect King na parang demonyo habang nakatago sa madilim na bahagi ng bangin. Sinurpresa ng kalaban ang limang skeleton warriors at agad itong inilagay sa kanyang bibig at kinain ng buo. Ang limang skeleton warriors ay nagbigay tulong sa Soul Insect King upang pagalingin ang sarili mula sa natanggap na pinsala. Ang regeneration na kanyang nakuha ay naging sapat upang pagalingin ang kanyang nasirang pakpak. Lumiwanag ang pakpak ng Insect King habang unti-unti itong nabubuo muli. Napag-alaman na ito ang naisip na paraan ng Insect King upang makatakas mula sa ating bida, Gagamitin niya ang madilim na bangin upang lihim na makalapit sa mga alagad ng ating Bida at tuluyang ibuhumuli ang kanyang nawasak na pakpak. Sa tulong ng kanyang pakpak, magagawa na niyang makalipad at makatakas mula sa ating Bida. Mabilis na natukoy ni Lin Moyo ang binabalak ng Insect King at hindi niya maaaring pakawalan ito. Kung makakalipad ang Insect King, mahihirapan na si Lin Moyo na habulin ito dahil sa taas na agility na taglay nito kung makakatakas ang insect king mula sa kanya masasayang ang pagod na kanyang inilaan dito at hindi papayag si Lin Moyo na mangyari ito upang tuluyang pigilan ang paglipad ng insect king ginamit ni Lin Moyo ang kanyang mga pulang kadena at mula sa lupa lumabas ang naglalakihang mga pulang kadena at sinugod ang kalaban tuluyang binalot ng pulang kadena ang kalaban at nagawang mapigilan ni Lin Moyo ang pagtatangkang makatakas Nagpumiglas ang Soul Insect King, sinusubukang makawala mula sa mahigpit na pagkatali nito. Ngunit kahit anong pagsisikap ang gawin ng Soul Insect King, hindi pa rin ito kayang putulin ang mga pulang kadena. Habang abala ang Soul Insect King na makawala sa pagkagapos, si Lin Moyo naman ay pinagmamasdan lamang ang paghihirap ng kanyang kalaban. At sa likod ng ating bida, naruroon ang Battlefield Ghost King na tahimik na nakatayo lamang, nag-aantay ng susunod na utos mula sa kanyang panginoon Ngumiti si Lin Moyo habang pinagmamasdan ang pagpupumiglas ng Soul Insect King ang matamis na ng ngiti ng ating bida ay naglalantad ng kanyang pagnanasa na makuha ang kaluluwa at katawan nito lubos na interesado si Lin Moyo sa lakas ng halimaw na ito at magiging perpekto itong ilagay sa kanyang koleksyon ng mga high-level boss Inutusan ni Lin Moyo ang kanyang undead general na simulan na ang kanilang opensa at putulin ang pakpak ng Soul Insect King upang mawala na ng kakayahang lumipad ang kalaban. Walang tigil na opensa ang binigay ng mga skeleton warriors at skeleton mages hanggang humina na ang estado nito. Nang makita ng ating bida ang naghihinang estado ng kalaban, ginamit na niya ang kanyang soul blaze. Inutusan ni Lin Moyo sa lahat ng kanyang skeleton warriors na umalis dahil susunugin na niya ang katawan at kaluluwa ng kalaban. At mula sa palad ng ating bida, lumabas ang nakakatakot na apoy na nakatuon sa Soul Insect King. Sumigaw ng napakalakas ang Soul Insect King dahil sa sakit na dulot ng Soul Blaze. Dahil nababalot pa rin sa mga kadena, walang paraan ang Soul Insect King na makatakas at alisin ang apoy na bumabalot sa kanya. Ang nahihilati ng Battlefield Ghost King ang naging huling sangkap upang tuluyan ng tapusin ang buhay ng kalaban. Sa pagpanaw ng kalaban, nakatanggap ang ating bida ng napakataas na experience points na limang milyon at tatlong high quality items. Ang tatlong items na ito ay Soul Devouring Dagger, Soul Devouring Ring, at limang Soul Crystal. Ang soul devouring dagger ay eksklusibo lamang sa mga assassin type profession at ito ay isang platinum grade na sandata. Nagbibigay ito ng 2,500 sa lahat ng stats ng gumagamit at tinataasan ng 80% ang lahat ng assassin skills. Dagdag pa rito, magkakaroon ng devour soul na kasanayan ng individual na may hawak ng sandatang ito. Ang soul devouring ring naman ay nagbibigay ng isang libo sa lahat ng stats at binabawasan ng 20% ang pagkaubos ng spirit points dahil sa paggamit ng mga kasanayan. Ang huling item na soul crystal ay isang beses lamang magagamit, ngunit permanenteng pinapataas nito ang spirit points ng gumamit ng 1,000 at maaaring gamitin nito ng walang limitasyon. Lumaki ang mata ng ating bida sa pagkamangha sa item na kanyang nakuha. Dahil sa kasalukuyan ang spirit points na taglay ni Lin Moyo ay sapat lamang upang magtawag ng isang undead general. Ang dalawang item na ito na Soul Devouring Ring at Soul Crystal ay napaka-perpekto para lunasan ang kanyang kakulangan sa kanyang spirit points. Kung makakapag-farm ang ating bida ng maraming Soul Crystal tiyak na mawawala na ang kanyang kakulangan sa spirit points at maaari nang magtawag ng maraming bilang na undead general at mas lalong lumakas ang kanyang mga hukbo. Nilapitan ni Lin Mouyo ang bangkay ng yumaong soul insect king at nagpasalamat dahil sa napakagandang item na kanyang ibinigay. Dahil sa kanya, maaari nang madagdagan ang puwersa ng kanyang hukbo. Ngunit sa ngayon, Kinakailangan muna ng ating bida na kunin ang kaluluwa at katawan ng Soul Insect King. Kailangan ni Lin Moyo ang lakas ng halimaw na ito upang tulungan siya sa kanyang misyon na tapusin ang Eternal Trials. Ginamit ni Lin Moyo ang kanyang Thanatos Side at ginamit ang kasanayang Evocation upang tawagin ang kaluluwa ng yumaong Lord Insect King at ilagay sa hanay ng kanyang mga alagad. Sa tulong ng kanyang Thanatos Side. Tuluyan nang nailabas ni Lin Moyo ang kaluluwa ng Soul Insect King. Hinarap ng kaluluwa ng Soul Insect King ang ating bida at tinitigan siya, tinatasa kung sapat ang lakas ni Lin Moyo upang maging kanyang panginoon. Ngunit tila hindi sapat ang lakas ni Lin Moyo upang mapasakanya ang kaluluwa ng Soul Insect King. Dahil sa kabigwang ito, naglaho ang kaluluwa ng Soul Insect King at muling bumalik sa kanyang yumaong katawan. Nagulat ang ating bida nang makatanggap ng system notification na ang kanyang evocation ay nabigo. Napatanong sa sarili si Lin Moyo kung ang dahilan ba nito ay dahil masyadong mataas ang level ng Soul Insect King at hindi sapat ang kanyang level upang ipaglingkod. Ngunit hindi papayag ang ating bida sa kabigwang ito, kaya't muling ginamit ang kanyang evocation at pinilit na gawing alagad ang Soul Insect King. Naging paulit-ulit ito, hindi papayag si Lin Moyo na hindi mapapa kamay niya ang lakas ng isang Lord Territory Boss. Sa kanyang pagpuporsigi, matagumpay nang nakuha ni Lin Moyo ang kaluluwa ng Soul Devouring Insect King na nasa kanyang second form. Ang Soul Insect King ay mayroong level 50 at may 60,000 strength, 25,000 agility, 10,000 spirit points, at 60,000 constitution. Ang kaluluwa ng Soul Insect King ay buong buo nang nagpakita sa harap ng ating bida at tinanggap si Lin Moyo bilang kanyang Panginoon. Tinatanggap ni Lin Moyo ang loyalty ng kanyang bagong nakuha na boss at inilagay ito sa loob ng kanyang Thanatos side. Sa kasalukuyan, mayroon ng tatlong boss level ang ating bida, ang Outpost Guardian, Battlefield Ghost King, at ang bagong nakuhang Soul Devouring Insect King. Naging excited si Lin Moyo na subukan ang kanyang bagong nakuha na boss level summon ngunit na iwang bigo dahil sa kanyang kakulangan sa spirit points. Sa kasalukuyan, hindi sapat ang spirit points ni Lin Moyo, ngunit magiging sapat din ito matapos niyang gamitin ang lahat ng nakuhang soul crystals. Bit-bit ang kasiglahan sa kanyang mata dahil sa bagong nakuhang lakas. Iniisip ni Lin Moyo kung magagawa niyang maibalik sa first form ang anyo ng Soul Devouring Insect King. Pero dahil sa kanyang kakulangan sa spirit points, ipagpapaliban muna niya ang pag-aaral nito at ituon muna ang kanyang atensyon sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. Pinagmasdan ni Lin Moyo ang kanyang kasalukuyang kinalalagyan at napagtanto na ang madilim na kuweba sa kanyang harap ay kagagawa ng mga soul-devouring insects, Napaisip siya kung ang kwebang ito ba ay ang pugad ng Soul Devouring Insect King. Napatanong si Lin Moyo kung mayroon bang bagay sa loob ng kwebang ito na maaaring magliligtas sana sa buhay ng Soul Insect King. Habang nababalot sa pag-iisip ang ating bida, nagkaroon ng pagbabago sa kapaligiran. Nagkaroon ng malakas na hangin na nagmumula sa kweba at mabilis na naramdaman ito ng ating bida hindi katagalan ay mas tumindi ang presensya ng kapangyarihang nagmumula sa madilim na kweba. Ang kapangyarihang inilalabas nito ay dahan-daang lumabas na patungo sa ating bida. Lumaki ang mata ni Lin Moyo, habang napupuno ng pawis ang kanyang buong katawan. Dahil sa lakas ng presensyang ito, madaling natukoy ni Lin Moyo na mas malakas ang halimaw na ito kahit ikumpara sa soul-devouring insect king na isang territory boss. Habang nakatayo sa harap ng kuweba, ramdam ni Lin Moyo ang napakalakas na aura na dumadaloy mula dito. Ang hangin ay tila may dalang mga bulong ng mga kaluluwang nawala at ang buong paligid ay tila nagbabadya ng panganib. At alam ni Lin Moyo na ang naninirahan sa kuwebang ito ay isang world-level boss.